Luxers! Welcome back to my channel! And again, I'm with BFF. And ito na yung part 2 nung naputol natin. Pa rin tayo sa condo ni BFF, di ba? Part 2 na gagawin natin is unboxing nitong mga Cartier items na sabi ko nung last vlog na na-hoard ko. Ewan ko ba kung ano pumasok sa isip ko. Naiuwi ko sila. So, ang dami na pala. Sabi ko, RG, bitbitin na nga natin yan. Tapos punta tayo kay BFF. I-unbox natin doon kay BFF. So, ngayon, i-unbox natin to Luxers. And, parang feeling ko kasi hindi ko naman sila lahat magagamit. So, BFF kasi is isa sa mga Cartier lover before. Not anymore. Hindi naman not anymore. I still love it. Pero, yeah. Pero before, super fan ka ng Cartier. Oo, like, sobrang dami. ang dami niyang, ang dami niya. niyang, you have watches, you have bracelets, bangles, rings. So, nakita ko yun before, guys, sa kanya. And parang feeling ko lang si BFF yung isa na gusto kong tanungin about dito sa mga pieces na to. Naku, baka sabihin ko lahat keep. Dapat kong i-keep or yung dapat kong let go. Baka lahat keep. Reasonable. Reasonable. Okay. Anyways, bet ko naman din sila lahat. Ayoko lang i-keep silang lahat. So, parang gusto ko, ano lang, hindi lahat. Okay, be practical tayo. Be practical. Be practical. Okay, for the first one. Okay, buksan muna natin. Ano yan? Hindi ko na kasi din alam tanda, Luxers, kung ano yung mga nakalagay sa bawat box. By the way, these are authentic Cartier. Authentic Cartier po ito. So, usually, ganyan yung box. Okay, nabuksan ko na. Bukas na siya eh. Ay, ang ganda. Ano yan? It's an earrings, Luxers. Cartier earrings siya. Anong tawag nga ba dyan? Okay, it's a stud. Stud earring siya. Earrings. Mahilig din kasi ako sa stud earring. Mukha kasi siyang nakakadaya sa malay, parang diamond. It looks like a diamond. Para siyang very shiny. diamond. Very shiny. Pero ang ganda-ganda niya. Tapos sobrang simple lang niya. Ayan, ganyan siya, Luxers. Para siyang tornillo. Yeah. Tornillo, Luxers. Hoy, mag-focus ka. Yan. Yan siya. Actually, hindi ko pa siya nasukat. This is good for everyday use. So ano? For me, keep. For everyday use. My God, keep agad. Okay, sabi ni BFF, keep. Keep. Ano to ha, Luxers ha? For our own opinion lang. Na parang feeling niya talagang bagay sa kanya, ko at bagay sa personality ko. Ganon. Kasi syempre, magkakaiba naman kasi lahat naman to may value eh. Yes, lahat to maganda, lahat may value. So, Cartier, hindi naman bumababa ang price ng Cartier. Sa pataas ang presyo ng Cartier. They never go on sale, Luxers. Never go on sale. So, depende na lang kung anong magagamit niya on a daily or... Kasi kilala naman niya ako, guys. Based on personality. So for this one, keep. Keep. Okay, next one. So fine shank ring. Parang ito siguro yan. Shank ring din to eh. But usually kasi yung mga code nila yan. So let's open this one. Ayan, ano? So it's a white gold love ring. It's a love ring. Love ring, but this one is in white gold. Yes. White 18K carat gold. Which, meron na Meron ako ka na in rose gold. Pero, kaya ko siya kinuha kasi parang feeling ko para may partner siya. Okay, if you're gonna get this, if you're gonna get the earrings, kunin mo na din to. Para may pang pair para may ka pang na white pair gold. na white gold. Kasi hindi rin ako, guys, ma-white. Hindi siya ma-white gold eh. Hindi ako that's ma-white something you have gold. to consider also kasi hindi ka naman ma-white gold. Kaya, hindi, parang kaya nga gusto ko din na magkaroon ng something na white gold para meron akong mapag-mix and match. Yeah. Na, ayan o, pwede rin silang ganyan magkapato. Pwede, actually. Diba? Actually, looks pwede good siyang together. magkapato. Keep mo na rin yan. Diba? Looks good. Keep. Baka lahat keep. Hopefully. So this one is keep. Maganda din to. Feeling ko magagamit mo to. I have din kasi magka-third na naman yung aking king na bangle. So maganda to. Pasok din to. This one, keep. Tingnan mo naman, Beth, kung gano'ng katagal na siya sa bahay. Naalikabok na siya. Actually, ginaganong ko kasi may alikabok. Alikabok na yung box niya. May alikabok siya. Okay. Sorry. Ay, ito parang alam ko na to. Oh! It's a love bracelet. Love bracelet siya. Okay, so it's in white gold also. White gold siya. Same ng ano mo. But this one is in full metal. So wala siyang diamonds. Okay, so white gold. So kung i-keep yung earrings, ano pa? Ba't pa tayo ng ganito? I-keep mo na lang lahat. So again, kung magagamit ka ng white gold, keep mo na lang. Kasi diba, wala if you're gonna let go of one type of metal. Hindi pa napapartneran to ng another bangle.
Remember nung binili namin to ni B last 2 years ago? 2 years ago. 2 years ago na, Start of guys. parang Sabi ko, pandemic pa yun. ano ko to parang reward ko to for myself. Ito yung hiningi kong Christmas gift kay B. Tapos last year, wala naman kaming binili for ourselves na hindi kami humingi ng Christmas para For sa each other, yes. yeah. Kasi mas nag-focus kami sa business. I think, hindi. Kung i-keep mo yung dalawang white gold, might as well keep this one also. Kasi magkakaparehas. Magkakaterno sila. Para mag-iiba lang yung perspective ko kung merong iba dito na jewelry and then all of a sudden you want to let go. Pag nilet go mo yung isa, i-let go mo na rin lahat ng white gold. Keep din to. Okay, ano naman to? Mabigat to Ano ba to? Oh, let's open. Parang interesting to. Kaya natin siya sabay-sabay. Ay, ayun siya. It's a piece of necklace. Okay, ito yung mahirap. Bracelet siya. It's yellow gold. I don't know the name of this bracelet, pero it's part of the Cartier collection also. Ang ganda din niya, no? Dainty lang siya. Mahilig din kasi ako sa mga dainty. But ayaw mag-focus. Yan! Oh, si Luxers, kita nyo. Ang cute niya, ang ganda. It's nice though. Ako parang feeling ko despite the fact na maganda siya, I would say sell for this one. Sell to for me because it's yellow gold to, di ba? Hindi pa to rose gold. Oo. Dahil hindi siya masyadong may yellow gold and wala kang compare masyado for yellow gold. Nakitan lang ako sa kanya, kaya ako siya na-keep, guys. Yeah. Pero, parang feeling ko nga, it's more on kasi ako, ma-rose gold ako. And bangles and parang feeling ko for this one, okay siya kung marami kang sasabay. So maganda to sa mga mahilig mag-dainty lang na pieces of jewelry. So, sell. Pero ito, I think this is the last na. Okay, last. Okay, last piece. Ang kabok. Ay, parang relo to kasi mabigat eh. Tada! Oh, it's watch nga. Watch siya. Watch. Oh, may resibo pa. So, it's a Santos de Cartier watch in rose gold and crocodile leather strap. Wow. I think ito yung ladies na size kasi maliit siya. Ang ganda, BFF rose gold. Yan. Kita. Yung strap niya, croc yun, BFF, no? Yes, crocodile strap. Crocodile strap na color gray. And then rose gold yung hardware. And ayan naman siya sa likod. Very nice also. Sukat ko ba? Pwede, oo. Parang brand new to Brand new lahat, BFF. Brand new pala to lahat. My Brand new goodness lahat. gracious. Okay, so for this one, ako feeling ko, wait lang, let me think. Kasi I like it only for the fact na rose gold siya. Which is, yun yung palagi niyang ginagamit na color of the metal ng gold na ginagamit niya these days. Only for the color. Pero yung style kasi nito is very dainty. Something that she doesn't use all the time. So I'm kind of torn in between sell and keep. Sa totoo lang, nahirapan din ako. Kasi, I like the color. I hindi like kasi the ako style. ma-leather strap. Yeah, ako din. Ito ba yung tipong pwede mong palitan ng metal strap? I'm not sure. No, but if you're gonna change it, you have to order din na gold, full gold, which is gonna be more expensive. Yun, ako kasi hindi ako fan masyado ng mga leather straps. Same. More on mga Metal, ako. And gold. then, pero super love ko lang din talaga the rose gold tone nung hardware niya. As in, Yeah. sobrang in love ako dun sa niya. Dun sa face niya, dun sa Really, the hardware. face? Ang ganda BFF. Yeah, actually maganda siya. Pero feeling ko, hindi mo to magagamit on a daily. Sobrang Parang maliit na it's too small. na relo. Oo, parang feeling ko, very corporate to. Gets mo? Yung mga tipong nag-o-office on a daily na But, so feeling ko, sell naman. Yeah, yun ang vote ko. So, sabi ni BFF, sell. Sige, if ever Sell. guys you're interested, this is brand new, yes. Sell. Lahat ng mga pinakita natin dito are all brand new. So, ilan yung na-keep ko? Tatlo. Yun, all white gold. All So, white yung, gold jewelry. So, yung rose gold na favorite ko, na let go ko. It's because nga naman, may point talaga si BFF. Yeah. Parang hindi ko rin naman talaga siya masusulit yung gamit. Siguro- At tsaka yung naman din, kasi saan lang naman ako nagpupunta? Sa shop, yan, hindi naman ako sa talaga yung warehouse. tipong parang nasa office na, Same. nasa corporate world, hindi naman ako ganun Luxers eh. So, mostly yan, with friends, sa shop, sa warehouse, distributors, pero yung tipong super corporate na naka-corporate attire ka, parang hindi Yeah. na siya talaga babagi sa akin. Tsaka nisip ko din, like, kahit kunyari naka-gown ka, hindi pa rin siya appropriate for that. Ayun, thank you BFF, finally, napag-desisyonan ko na. Kasi, ang tagal na niya, siguro mga 3 months na nata sa bahay. I think the bracelet, the earrings, tsaka yung ring are parang perfect yun, combination. Perfect Ito, pairing. kasama to ng watch. Kasama to ng watch. Yung pouch na to guys, usually binibigay nila to. Or kunyari, lalo kayo nagpa-service kayo, ganyan. Or bibili kayo ng watch, they would give this for travel purposes. Kunyari, pang biyahe nyo. Para hindi mo bitbit yung box mismo. Yes. Kaya maganda. Parang sa Rolex, ganun yun. May ganito rin sila.
So, bago tayo magpaalam, Luxers, BFF, bago tayo magpaalam sa mga Luxers natin, again, in-invite po namin kayo to wait for our Tipsy Goji Berry drinks. So, sana Soon po to launch. magustuhan ninyo. Ayan. I tried it. Sobrang 20 calories lang, kaya super nagustuhan ni BFF. Kaya Diba? pa ako, Sobrang nakatatlo sarap, nakaka-addict, Luxers. Yun, excited na ako dito talaga. Super excited na ako sa Tipsy Goji Berry natin. Perfect lalo na ngayong months. Ngayong malapit Lalo na na, marami ng celebrations. mga parties, Yeah. diba? So, pwedeng-pwede nyo perfect na isama sa inyong mga handa at ipainom sa inyong mga friends and visitors. True. Guys, thank you so much. Until next time, please don't forget to subscribe, like, and share. Follow BFF sa kanyang Instagram and TikTok at Yeah, Shane Hernandez. Hernandez. @_Magkawas. Guys, see you again next time. Bye! Bye!